Swerte, nakaisa. Tapatin mo. Nakaalam. Pumusik. Ang mga jimatanak sila mo. Ay, paano tama? Masakit ang ano niyan, tusok niyan. Pero pinakain yung loob yan? Oo, Ayun yung malaki. yung malalaki. Pero masakit ang tusok niya. Umano siya sa bato? Sumiksik siya sa bato? Ano yan? Ah, yung ano? Ipon. Meron pala yun. Meron dito. Dito may isda, no? Malalim. Ang dami, oh. Starfish pa. Meron pang ano.
Huli. Lalim doon, John. Hanggang dibdib ko doon, no? Hindi ko makita yung ano. Meron. Buhay. Ito. Uy. Uy, iba. Yan. Wala. Yan. Dili. Wala. Wala. Ay, dalawa sana. Kanina merong ano eh. Para siya. Lagyan ng tubig? Hindi. Lagyan lang. Malaki to malaki to ah. Lapu-lapo. Ito. Kanina may malaki, little fish. Ayun. Ano yan? Pink? Maalon, no? Merong ano, di ba yung tahimik yung alon? Mas maganda manghuling gano'n. Oo. Tsaka hindi umaalon.
Bato. Op. Walang sakit. Limango. Uy, daming ano. Daming ano. Itlog. Ang tapang niya. May itlog kasi. Kinakain to. Eh, may ano, ayun oh. Ah, may tusok ka, may tusok ka. Yan. Saka yan? Ay, oo. Ay, hindi. Hindi, ano yan, oo, ano yan, lason yan. Oh, lason yan. Tingnan ko, tingnan ko. Yung ano, yung ibabaw. Yan, lason yan. Lason yan. Wala. Nakahuli si Jong ng ano, lason. Yung devil crab. Na ano yan eh. Na KMJS. Ano naman? Ay, laki ah. Dalawa? Ayun oh. Meron pa isa. Asel? Oh. Tusukin ka yan.
Kinakain yan. Yung cucumber. Si cucumber. Ayan. Laki oh. Pabalik yan sa bato. Ito ano to? Ayan o. Yung balat. Uy, ahas. Nagkakanta ang naman loob niya. Ito, pares din to. Ito ano to? Ayan o. Yung balat. Uy, ahas. Nagkakanta ang naman loob niya. Ito, pares din to. Ito lang. Bago ulit. Sakit ba yan? Ini kamo na. Ano pa? Dami ah. Lapu-lapu. Tap. Pag ano, taeng. Ayan o. Saan niyo nakuha niya? Kung pinapalag para. Ay, what? Ito, sarap to. Ah, ayan. Barangan ba yan? Tawag. Lumalangoy siya eh. Buhay pa ba? Lumalangoy. Huwag lang yan. Ano yan? Shell? Laki yung tao. Malambot? Hindi ko na siya. Grabe. Malambot. Hindi ko na nangyari yung kaya pa. Laki yung walang parang. Ah, pero hindi kinakain to. Ah, puto na. Kala ko lumalangoy. Ayan o. Swerte. Swerte, nakaisa. Matuturo na na. Sakatin mo. Pumusik. Ang mga gipasama sila mo.
Kinagat ako. Ay, gago. Nangangagat pala to. Butas yan. Saan? Lalim to? Malalim. Kalating timba. Pinihalay, kapinihalay. Barangang. Barang no. Balak.